Say hi. Okay. Say hi, say hi. Hi! Ano ba yan? Hello! Hello! Nice. Alright. Okay, let's resume the ride. Downhill. Okay. Go. Okay. Hello. Mukha lang akong nasira. Bakit ano yan? Ba't nagpasundo sa'yo? Yung seat post. Pero okay naman Mababa. Magpapahinga lang? Hindi yun siya, kasunod ko. Ayun na lang po. Sa upuan niya. Lumuluwag. Tanggal na naman. Tari naman. Kung napapanood nyo to, wala na ako sa trail. Kasi nandito si Cherry, kung wala si Kasi Cherry, nakabalik na sumama na ako, baka naulan pa ako So, sa kanya. alagaan nyo si Ana, huwag nyo hayaan sa memplang. Yes. Pigilan pa nila. Ay, teka na na! Pag sumempla, sigurado lang makuha sa video ha. Ayan. Okay lang, sempla. Para doon tayo lumabas. Ako yung unang na-kick out sa village nila. So, bye. Mamimiss niya ako. Bye-bye. Ingat. Mag-shot ka kayo, magkakauwi ka na. Yes. Magkakit kay Ate Ana ka ha? Bantay natin. Go, baby. Go. Grabe, galing na mag-ride ni Ate Ana. Nanginginig yung buong katawan ko, sabi yung katawan ko. Ganda. Galing. Yay! Lumipad ako doon sa ano. Oo, may bayan na kayo matugat. Say hello. Galing naman ni Cherry. Yes! Yes. Teka,
mo yung gulong ko. Sige, sige. Baka kung wala na dito eh. Yun, nandito pa Gulong pala. ko muna mauuna bago yung gulong mo, no? Hindi sumusuko si Jerry. Kaya nga, patubo ako eh. Masarap yung pababa, ano? Kasi ang lalaki ng bato. Kanina to. Nakuha mo ba, Dok? Hindi eh. Wait. Malayo ako eh. Hindi siya nito. Another reel. Okay. Thank you very big. Sige daw. Kanan, lalaki na ugat. Grabe.
Dito, dito. Dito, pinapatulong ko to eh. Yun! Oh. Exhibition ah, exhibition ah. Keep left. Bakit yung tuhod ko? Grabe yung baba na yun, ano? Ano, binaba Hindi niyo? yun. Oo. Diyan tumalon yung ano ko. Pasing. Ay, passing. Sorry. Tingnan kami sa pangalawang paahon. Ikaw, Tinan. Pati na, 3 kilometers na lang. Tapos, 8 di ba? 7. Tignan mo. porterhouse. Oo nga. Ice full coke. Bulalo. Yun na lang yung motivation ko. Wala nga may reward pagkatapos ng paghihirap.